Don't worry, aalagaan kita. Kahit di ka niya inaalagaan. Hey guys, it's me, your ate girl Shane again, and I'm back with another video. So for today's video, nakita nyo naman sa title sa baba, I'm gonna make my DIY crop top. So ayun nga. But before that, puntahan muna natin yung manok. Puntahan muna natin yung date na bumili ako ng materials and ginawa ko yung crop top. So, manok ulit. Be right back. Ayan, panoorin nyo na lang. Pupunta tayo ngayon sa market para bumili ng materials na gagamitin natin for today's vlog. So, nakita niyo naman siguro sa title and title sa baba. We are gonna do the DIY crop top. So, nag-aayos lang tayo. Hindi pa ako nagpapaalam sa kanila na aalis ako. So, tara na guys. Ate, napasentral lang ako. May bibilhin ako. Pahingi nga ako ng ano ko, yung pera ko. Kaya pamasal. Ano sabi mo? Ang ganda! I love Tita Shane, guys. I love you too. Ganda si Tita Shane. Ito kasi damit mo. Thanks. Guys, Kakausapin mo sila. guys, si Tita Shane ang ganda. Si Mami ko and your family. Babay na yun, be. Si Tita Pog, usap ko. Bag! Ito, ayaw ba? Uy, kuya. Ito na vlog. Hi! Alis mo na si Tita Shane. Bye-bye. Vlogging. Ay, hindi ako nagbalit ng sleeper. Wait lang. Sana hindi na-snatch phone ko. Don't worry, aalagaan kita. Kahit di ka niya inaalagaan. Ako aalagaan kita. Ano yung sinasabi ko? Oh my God. Ang hirap tumawid. Hindi kasi ako guys marunong tumawid. Marcel! Dapat pala dinala ko yung earphones.
bahay na tayo. Magdi-disinfect muna ako. So, be right back. Hey guys! So, ayun, nandito na tayo sa bahay. Nakapag-disinfect na din tayo. Ang ganda mo, guys! Ano? Ang ganda! Ano? Si Tita Shin, ang ganda. Talaga ba? Guys, si Tita Shin ang kulit! Kulit saga! Si Tita Shin! What? Guys, si baby ko yun ang cute. Turo ko kasi yan. Yun, basta. Tama na. Baby guys. I'm vlogging! Ay, I'm just kidding. Now, let's tie it. Choo-choo-choo. So, ayan na siya. Ito lang kasi yung lalagyan natin ng color. color! Tapos ito plain white. So, excited na ako makita yung resulta.
So, it's been an hour since sinampay ko to. Check natin kung medyo tuyo na siya. So, ayun. Hintayin na lang natin na mas matuyo pa siya. Kasi may konting malamig pa yung pag hinawakan mo siya. Medyo malamig pa siya. Medyo basa pa. So, be right back! So, ayun guys, that would be all for this video. Thank you so much for watching. Shout out nga pala sa friend ko na si Alyssa. Subscribe kayo sa YouTube channel niya, Alyssa Caceres. Andyan yung link sa baba. And if you like this video, give me a big thumbs up and hit the subscribe button and the notification bell so you can be updated pag bago akong post na video. Sorry, maingay. Maingay talaga dito. Thanks for watching!